Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso. Karon buntaga pangumustahon ta ang estado karon sa usa sa labing aktibo nga bulkan dinhi sa nasod nga nahimutang sa atong silingan nga probinsya sa Negros. Kumusta naman ang Canlaon Volcano nga gikatahong gipaubos na sa Alert Level 1 sa DOST PHIVOLCS. Makauban nato karon buntaga mga kapuso, Science Research Specialist sa Canlaon Observatory kanahimutang sa La Carlota City, si Engineer Marie Andeline Quincha. Good morning, Engineer. Hello sir, good morning. And good morning din po sa mga viewers po ninyo. Thank you so much, ma'am, for joining us this morning. Kumusta na po, ma'am? Alert Level 1 daw po ang Canlaon Volcano as of the moment? Yes po sir, ang Canlaon Volcano po natin ay nasa Alert Level 1 po since March 11 po ngayong taon. So currently, nasa Alert Level 1 pa din po siya. Ano po ibig sabihin pag Alert Level 1 ang isang bulkan, ma'am? At Alert Level 1, meron po tayong low level of volcanic unrest. So at low level of volcanic unrest po, meron po tayong mga nare-record na lindol, which is volcanic in nature. Meron pong mga panakanakang mga steaming na nakikita natin sa summit crater po ng ating volcano, and medyo meron po tayo din nakikitang ground deformation po or pamamaga, medyo slight na pamamaga po sa ating sa gilid ng ating vulkan. So at alert level 1 po, pwede po tayong magkaroon ng sudden phreatic eruptions, kaya po ang 4 km permanent danger zone po ng Canlaon Volcano ay prohibited po sa mga umaakyat. May mga nare-record din tayong mga earthquakes sa iba't ibang bahagi ng bansa, ma'am. Of course, we regularly experience this. Pero may correlation ba ito, ma'am, sa mga nangyayari ring earthquakes dyan sa Canlaon? Related ba ito? Ito ba ang reason kung ba't itinaas natin sa Alert Level 1 ang status ng volcano, ma'am? Yung ating pong mga, kumbaga, yung Philippine setting po kasi sir, alam po natin na yung Philippines, marami po siyang fault or mga earthquake generators po natin na tinatawag. So meron po tayong Philippine Trench na nagtatransect from Luzon to Mindanao, and meron po tayong yung mga local na faults din po. For example, dito sa Bohol, meron po. So, sa Cebu, meron din po. So, sa Negros, meron din. So, kumbaga, itong mga faults na ito, yung na-generate po niyang earthquake is tectonic po in nature. Ma'am, sabi mo kanina may 4 km permanent danger zone around the volcano, ma'am. So, wala na talagang tao. Bawal pumasok yung mga tao dito, ma'am. Yes po, sir. Yung 4 kilometers po ay sinet po natin na, kumbaga, parang boundary po siya. Dahil na bawal po pumasok yung mga tao, bawal po siya tirhan, dahil, kumbaga, yung mga hazards po ng Canlaon ay maaari pong, kumbaga, ito yung mga areas na talagang affected kung sakaling magkaroon po ng pagsabog ng bulkan. The activity, ma'am, is located in both Negros Occidental and Negros Oriental provinces po, ma'am. Gaano ka-ready ating mga LGUs, ma'am, kung sakasakali? So, yung ating pong mga LGUs, actually po, meron po silang mga contingency plans na ginagawa para po sa specific hazards ng Canlaon Volcano. So, meron po tayong mga binabantayan po natin ng mga hazards for Canlaon, isang lava flow hazards, yung pyroclastic flow hazards, yung lahar, yung ashfall po. So, sila po ay naghahanda naman sa mga ganitong klaseng hazards. Meron po silang mga contingency plans, which is kung sakasakali ay pwede nilang ma-activate kung meron pong inaasahan na mga eruptions for the volcano. Alright, to cap this off, Engineer, message nyo lang po sa mga nanonood sa atin. Of course, those living sa mga LGUs around the volcano, ma'am. Ano pong gustong sabihin nyo po? Opo. So, sa lahat po ng mga residents malapit po sa Canlaon Volcano, sana po ay by this time maging handa po tayo
kung sa kasakali man pong mayroon pong mga pagbabago sa aktibidad ng ating volcano, maging mapagmanman po tayo, tsaka maging prepared po, yung mga right information po, yun po yung spread natin, at saka mas maganda po na i-educate po natin yung ating mga kababayan tungkol po sa mga hazards ng ating mga bulkan. Alright, and with that, we'd like to thank you. Thank you so much, ma'am, for joining us this morning. Mga kapuso, Science Research Specialist sa PHIVOLCS, Engineer Marie Andeline Quincha. Thank you, Engineer. Thank you, sir. Good morning po. Thank you so much.